Ladies and gentlemen, this is the main event game of the evening of your 2023 Sinag Liga Asia Born 2001 Cup, presented to you by Converge FiberX. Experience better with Converge, as this is the last game of the quarterfinal round as we are live here inside the Bren Zigyao Convention Center in the beautiful city of San Fernando, Pampanga for the fourth and final game of this quarter final round. And this Sunday, as we will see, Sunny Cash Money Esteel, the double-double machine, looking to lead Pampanga Delta to stay immaculate dito sa ating liga, but looking to trample those plans is Joseph Timtiman and LDG San Pedro, seated at the number 8 spot. What a matchup we have here, another North and South battle. And that is our game at hand between the 8th seed LDG San Pedro kontra the number 1 seeded undefeated Pampanga Delta. Isang magandang gabi sa lahat ng mga kasinag na nanonood sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa iba't ibang bansa sa buong Asia. Kami ang inyong makasama ngayong gabi for the final game of this Sunday. Ako si Enzo Galarosa, and still together with me from the Terrafirma Jeep, number 29, Allen Mina. Allen, again, thank you so much for being here, and what a game we have. Ano masasabi mo rito? So, last game natin ngayon. So, tingnan natin kung intense pa din ba yung game. Totoo. Di ba? Diba? Kasi yung first to third natin, napaka-intense talaga, di ba? Sobra. And siyempre, excited na rin for this fourth and final game. Ang makakasama natin on the court side, walang iba kundi si Sarah Sturgeman. Kamustahin natin siya. Sarah, kamusta ka dyan? And what excites you the most for this final game natin? Yes, Enzo and Alan, grabe, sobrang tuwa ko ngayon dahil main game na to and sobrang intense ang ine-expect natin in tonight's game. Kaya handa na ba kayo sa aking mga upcoming reports na mainit-init pa kasing init ng Sinag Liga Asia? Back to you, Enzo and Alan. Thank you so much, Sarah. And we'll hear those reports later in a while. But tingnan natin mga kasinag ang ating playoff picture ngayon dahil tandaan natin, ang rank number 1 to 4, merong twice to beat advantage. Samantalang, ang Hustle Rising Suns at kanina lang, etong Datsavex EOC forced a do or die game dito sa ating liga. And tingnan natin kung kaya ba gawin ng LDG ang unthinkable, which is defeat etong Pampanga Delta, who has yet to taste a loss dito sa ating liga. That's why the game story for this evening's main event is David versus Goliath, the Giants of Pampanga versus the heart-stopping etong LDG San Pedro. But ngayon, ibigay na natin nga dito kay Sarah Sturgeman para sa mga may init niyang report before we start this David and Goliath matchup for the main event. Sarah, what do you have for us? Yes, Enzo and Allen, mainit-init talaga from Pampanga Delta. Governor Delta Pineda, sabi niya, medyo mag-a-adjust sila for their first game. It will be a big changes for them, lalo na't ang daming role player ang nawala to give way para sa mga bago na sina Dural, Pizarro, Bahen, Guarino, and Lim. Yung iba sa bago ay fresh grad pa, kaya stay positive lang and just pray to win the game. While on LDG San Pedro, assistant coach Mario, na sabi niya, maraming changes dahil triple effort talaga sila in tonight's game at mas intense ang ibibigay nilang laro. Basta ang gusto nilang mangyari ay ma-execute na maganda at maayos at puliduhin nila ang kanilang play for them to win the game. Coming up, Pampanga Delta versus LDG San Pedro. Let's now turn over to our arena announcer Ram Valid for our Sinag starters of the game, powered by Converge. Maya Pabengi,
Sinag fans, we're coming to you live inside the Brand Sigaw Convention Center, San Fernando City, Pampanga. This is the Sinag Liga Asia Born 2001 Cup, presented to you by Converge Fiber X. We are also live at YouTube channel, Sinag Liga Asia TV, Sinag Liga Asia FB page, Instagram, Twitter, and TikTok. This is our last game for the day 15 of the competition, the quarterfinal rounds of the competition. Who will be continue and who will be going home? This is the battle between LDG San Pedro and your Pampanga Delta. And now let's meet the protagonists first for your LDG San Pedro. Point guard number 1, Not Tim Timan. Shooting guard number 6, Gerald Cabrido. Small forward number 2, Joms Argota. Power forward number 15, Alan Gamuak. And center number 4, Randall Beninsig. LDG San Pedro is led by Coach Richard Peñaranda. Assistant coaches Mario Di Chosio, Ralph Pantaleon, and Darius Crenshaw. Your LDG San Pedro. Yeah, now let's meet the Sutters for your Pampanga Delta. Starting at guard number 17, CJ Del Pino. Also at guard number 99, Jam Cambao. At forward number 15, Joshua Miklay. Also at forward number 34, Sani Estil. And center number 31, Jeff C. Pampanga Delta is led by head coach Pedic Di Matulak, assistant coaches Jay Shera, Tote Marquez, team manager Mr. Alan Trinidad, team owner Governor Dennis Delta Pineda. Your Pampanga Delta. Game officials Anthony Roque, Urson Bergisuga, and Arman Apego. This is your Sinag And Liga here are your Asia. Sinag starters of the game for Pampanga Delta. Starting with CJ Delfino, GM Cambao, Jeffrey C, Sunny Steele, and Joshua Miklat. Para naman dito sa LDG, they start with Cabrido, Tempiman, Beninsig, Gamuak, and Jomari Argota. As this David and Goliath matchup. Oo. Ito, masusubukan ng ano ngayon ng LDGA. Oo. No? Dito sila makikita, di ba? Yung number 8 spot against the undefeated Pampanga Delta. Oo. And if mapapansin natin, wala na ang Policarpio, Santos, Bautista, Roque, and Ferreras. Oh, let's see kung sino mag-step up ngayon sa Pampanga. Oo, and bad sign yun para sa kanila. Early on turnover agad, no, Allen? Oo. Ito, LDG. Oh, good pass Good pass. underneath. Yun lang. Sayang lang. Di lang na-finish. Neto, this is the guy that I think will step up big time dito, Allen. Oo, Na kahit Sunny ako, Estil. Yung talaga. tunay na Sunny Estil magpapakita. Pero Ayun. tunay na Tasmanian Devil pala. Ayun talaga. CJ Delfino, di ba? Grabe. And he will droop to the line. Day, grabe din talaga tong batang to eh. Oo. No? Grabe yung matake, walang takot. Ito isipin mo siyempre, you're coming from, nag-college ka for Colegio de San Juan de Letran. Merong mga players that chose NU, Perpetual, LaSalle. This kid came out of San Beda High School. Instead na magpunta ng college, decided na maglalaro na lang ako for Intercity dito sa Pampanga. Became a YouTube sensation and parang walang pinagkaiba. Ang laki pa rin ng improvement ng batang to, di ba? Oo. Ibang ruta yung ginawa niya eh. Actually kasi sa mga gantong liga talagang ano eh. Like, hindi naman limitado yung magiging magawa mo sa game. Totoo. Kasi, di ba? The Sunny barrels Yun na nga. through. Wala pa rin. Field goal. Itong Pampanga Delta pero still may 3 rebounds na. Oo. Joseph against
No good yun. Delfino with a board. CJ with a burst of speed. Delfino! Tumihila pa talaga. Grabe. Grabing bata to. And yan na ang inaantay ng mga kasinag natin. Ang tunay na CJ Delfino. Timtiman to Bininsig. The jumper. Short. Miklat tracked down the long rebound. If Joshua Miklat last year played sa alumni mo. Sa Diba? Letran, no. Ngayon, Team B siya. That's why he's available Oh. for this tournament. Ngayon, there you go. The jumper is missed dun. Of course, mga kabalin, dahil kakasimula pa lang ng laro natin, tayo na kayo sa Bren Ziegel para Tama. mapanood itong laro natin, Oo. di ba? Tatlong magagandang laro, no, Alin? Baka Oo. ano, pang-apat pa ba to? Ayun, niluha pa. Niluwa pa para dito kay Gamuak. Here comes Estil. Sunny to the basket. No go. Masyadong gigil ngayon si Estil. Oo. Di ko naman siya mabiblame kasi, di ba, wala naman yung mga ibang key players. So, Oo. sino ba ang kailangan mag-step up, di ba? Mm-mm. And yun nga kilala to si Sunny Estil bilang scorer. Multiple MVP sa mga panalay-panalay, di ba? And yun nga, last time, kaya sa kinuha ng Pampanga Delta kasi binigyan niya yung Pampanga Delta ng problema. 33.17 rebounds sa isang finals na kalaban yung Pampanga Delta. Kaya pala. Oo. Kaya siya kinuha, pero Miklat misses there. 0 for 2 na si Joshua, but yun nga di ba 33-17 gagawin mo. Tas, Sakto di ba? naman, bigat naman na yun. Oo. Sakit talaga sa ulo yun, Enzo. Oo. Pero ito, Ayun. Joe Marie Argota. Maniniwala ka ba sa akin na 18 lang yan? Totoo? Oo. Yan. Oh. Cabrido, Timtiman, Argota. Oo. 18 magna 19 pa lang mga yan, di ba? So mga bata pa talaga. Oo, kaya good thing din talaga na nag-end na siya. Oo, pero kita mo naman yung Estil, di ba? Yan na yung sinasabi niya, papakita daw ang Yanis ng Nasty. Sabi niya kanina sa akin sa likod nung bago mag third game. Papakita daw niya yung tunay na Yanis. Sige, abangan natin yan, Enzo. Oo. As Gamuak misfires. Oh, look at that. Argota with a rebound. Harold. 7 seconds on the shot clock ng LDG. Big pick. Galing dito kay Gamuak. No go and look at Jeffrey and Sunny. Gotta grab that rebound. Ito naman si Delfino. Oo. Grabe talaga. Ibang klase yung bilis eh. Walang takot umatake. No, kahit ang daming black shirt na Oo. nakasumasalubong sa kanya. And yan talaga yung tunay na CJ Delfino. Kasi tandaan natin, Allen, di ba? Nung simula tayo dito sa Sinagliga siya, puro siya pasa. Parang nahihiya siyang tumira. Eh, ngayon nawala na yung Roque, Policarpio, Ferreras, Santos. Hindi sa ibig sabihin na sila lahat lagi tumitira, Oo. pero mas pinipili ni Delfino na bigyan sila ng bigyan, Tama di ba? naman. Good decision naman yun. Kasi alam niyang meron naman talagang scorer. So, Oo. kailangan niya lang i-manage yung bola na makahawak yung mga key players niya. Oo. Di ba? Kaya parang mas gumanda pa laro niya eh. Gumanda shooting, di ba? Tumaas Oo. assist. Eh last year na scorer siya. League leader in assist pa siya, di ba? Scorer pa siya nun. Paano pa kaya ngayon na parang naisip niya na Garrido. dumipensa? Oo. Gandang hanap naman sa ilalim nun. Grabe na yung Cabrido tsaka Timtiman, di ba? Oo. 18, pero ganyan na maglaro. Mama na, di ba? Good find dito kay Bininsig as he will troop to the line for 2. Tingnan natin if Randolph Bininsig can knock down 2 free throws. At malaking bagay yun kasi nga, no, Alan, yung mga pangalan na binanggit natin, actually, yung iba doon naglaro. Ewan ko, tapos na siguro yung laro kanina Oo. sa game ng Letran. Of course, nag-start ng NCAA and sa September 30, magsa-start ng UAAP, di ba? Oo. Kaya pinull out na yung mga players na yun. Tama naman. Kasi iniisip nila baka ma-injured pa. So, Oo. di ba? And siyempre yung talagang priority. Hindi natin Oo. naman kakalabanin. Di na talaga eh. na. Oo. Ano tayo eh, tutulungan natin yung mga player makaakyat doon. Hindi natin tatapatan or kakalabanin ng NCAA and UAAP. Tama, tama. Diba, bigay daan tayo sa kanila. As you can see, siyempre ito, head coach, Predic Di Matulak. Also, may lineage din yan sa NCAA. Oo. Ito, LDG. Down by 4 Sayang. dito. Kahit ganyan yung lineup ng Pampanga Delta eh. Yung pinag-usapan nga natin off-camera kanina, Alan, di ba? Yung
chemistry nila dahil sa tagal nila magkakasama. Tinan mo, sikip pa rin ang depensa Oo, nila. diba? Tsaka yung, kaya sila #1 sa lahat ng stats nitong liga to. Kasi nga, yun talaga yung chemistry. Madami nilang ligang sinalihan na magkakasama sila. Kaya buong-buo na yung team nila. Totoo. Diba? Na-champion Oo. sila sa mga kinalabasan ng lahat ng liga na yun. Champion, di ba? Or first runner-up, mga ganon. Kaya nga, ang daming umaasa na continuous ang kanilang improvement. As, Ayun, tignan mo. Miklat! Yan sa yo-yo shot? Oo. Ayan na ang Joshua Miklat na parang sinasabi niya kasi wala pa daw siya kasi sa condition to start this season dahil nga tamo siya ng injury sa practice daw sa Letran. And ngayon, you know, I want to see him na parang in condition na siya. Pakita niya yung tunay na Joshua Miklat. Oo, Diba? start na. Kasi wala na ibang key player. So, pakita mo kung sino ka. Ating move of the quarter natin sa atin ng Kaito Cement. Official cement partner si Nagliga Asha. Grabe, pakita mo kung sino ka. Oo. Beninsig, the Beninsig. jumper. Short na naman. Timtiman, save dito Gamuak. Shot did not hit the rim. Kaya 2 seconds na lang. Steal na naman. Another rebound para sa kanya. Ano naman si Delfino? Oh, good pass, Jeffrey. Kick out, Cambao. Cabrao. Knocks it down. Grabe. Another product of a college varsity team. Team B ng NU yan, si GM Cambao. Oo. I think, nakikita ko na itong bata to eh. Talagang may uno rin talaga yung kamay niya eh. Oo. Shooter talaga eh. Of course, ang dami din I niya. think yun talaga yung trabaho niya dito sa team, di ba? Tumira, dumipensa. Totoo. Tsaka yung facilitate kasi point guard, di ba? Pero yung ang dami niyang dinil na injury. Yung tuhod niya, ankle niya. Sunod-sunod kasi naging injury at Yan very talaga young yung- age eh. Ang kalaban mo lang talaga as a player, yung injury lang Injury. talaga. Oh. Eh, you would know that you recently healed up from a injury sa PBA on tour, Oo. di ba? Medyo ilang games ka rin nawala dun. Luckily, hindi ganun kalala yung injured ko. Oh! Team 3 man. Grabe naman yun! And pati si GM Kembao nagulat na pumasok yun Siguro narinig niya tayo. Sabi, sali niyo naman ako sa usapan Oo. niyo. Oh, Di ba? Siyempre, ba't naman natin hindi isasama kung ganyan yung mga galawan niya? Ang ating drive of the quarter brought to you by Photon, the official mobility partner ng Sinag Liga Asha. Kayang-kaya sa Photon, kayang-kaya daw ni Not Timtiman. 18 pa lang ah. Magna 19 years old pa lang yan, Grabe, di ba? Batang-bata pa. Ibang Allen, Sunny Steele, 6 rebounds. Grabe, first quarter. 6 rebounds agad. As the first debutant for Pampanga Delta, number 12, ito si Jeremy Guarino, comes onto the floor. So let's see if this Kung ano new yung member. capability ng mga bata na to. Siyempre, bago. Oh, tingnan natin, di ba? Oh, air ball. That's not Jeffrey C's game talaga, yung jumper. Joe Marie. Coach Mario Dichoso and Coach Richard Peñaranda opting to stay with their first 5, ah. 6 minutes na. Cabrido almost got stripped by Delfino. Not. Attacks. Good defense by Kiambao. Ito on the run ang Pampanga Delta. Guarino, 3-pointer. No go. Wala pa din. Pero may stroke, kita mo. Ito, Ito na naman si Team Timan. grabe, aerial battle between possibly 2 of the best blocking guards dito, no? Oo. Timtiman at Delfino. Pero yun, may foul kay Guarino. Trying to steal that ball from Cabrido. Matanong ko lang, Enzo, anong masasabi mo dun sa AI na forecaster? Anong opinion mo dun? Yung ano? Sa AI forecaster, sa MC? NCA. NC. Oo. Medyo ano yun, ah. Papaisip ako dyan. Teka. Sige lang, Enzo. Ah. Kasi nagulat ako eh, di ba? AI forecaster na ano? Parang ano yun eh, yung AI forecaster kasi. Well, dun na kasi AI sportscaster na. Doon na papunta yung ano kasi teknolohiya, di ba? Pero Okay. wag naman sana kasi Oo, kasi mawawalan ng wawa trabaho naman. Oo, mawawalan ng Mawawalan ng trabaho, trabaho. di ba? pero di ba iba pa rin kasi yung dala ng emosyon ng tao, di ba? Yung AI kasi algorithm lahat ng yan eh. So Oo. para sa akin syempre bias, kailangan kong trabaho eh. At eto, oh! Good defense na by Steven Angeles.
but he fouls. Itong si Jomari Argota. Ito actually, yung LDG na to, camp-based team din sa Allen, ah. Oo. May school sila, may isang school lang din yung ibang mga players, so magkakasama na rin. Pero yung Legends Dream Guild Academy, yun yung meaning na LDGA, Legends Dream Guild Academy, based sa San Pedro, Laguna yan. So magkakasama na din itong mga players na to. And sabi mo at 18 years old, yung Argota, Timtiman, Cabrido, di ba? Parang pwedeng next Pampanga Delta na yun eh. Pwede rin, no? Talagang buo na rin talaga tong team nila. Oo. Kumbaga, matagal na rin talaga silang magkakasama. So, Oo. So yung potential nandun, di ba? Parang ang dami naman kasi rin sumusunod sa yapak ni Gob Delta na ganun nga yung pagbubuo niya, di ba? Ng ano. Mas dami nare-reproduce na mga batang player na talentado talaga. Totoo. Di ba? Oh, Kaya split of Governor Delta. Yes. And hindi naman din siya madamot, di ba? Oo. Pinapakita niya sa lahat, huwag ganito ginagawa ko. Kung gusto niyo gayahin, go gayahin niyo. If you have the money, the means, di ba? And yung puso mo talaga ay bukal sa loob mong tumulong. Kumbaga, kasi nag-set siya ng good example sa Yes. sino man gustong bumaya sa kanya ginagawa niya na sa basketball, di ba? Totoo. Eh, kagaya nga nito, hindi ka Pampangan. Taga-Taytay ito si Sunny Estil. Pero, di ba, nakitaan niya ng talent. Tutulungan niya si Sunny Estil, di ba? Ngayon, binibigyan niya na shine. And pwede nga natin sabihin although andun yung mga yun nga, sila Policarpio, pero yung best player talaga ng Pampanga Delta dito sa tournament na to, yung Sunny Estil talaga, yung monster, double-double monster, every game. Aga-aga pa lang, first quarter, ilang rebounds na siya agad. 7 na nga ata Diba? Pa-double-double na siya, wala pang halftime, diba? Yun yung nakakagulat dun Mukhang tinutuon niya ata yung sinasabi niya sa'yo na papakita niya yung totoong ano, no? Ay, 6 pa lang. 4-6. Giannis. Oo. Kaya siya number 34. Giannis. Giannis kasi idol niya. Pero kahit anong mangyari, cash money pa rin ang tawag sa kanya. Mas bagay, Sunny cash money, diba? Bagay sa pangalan. Oo, bagay na bagay nga talaga sa kanya. Kahit ilang beses niya ako tinanong bakit daw yun, hindi naman daw siya mukhang pera. Hindi naman yung intention ko. Angeles. Whoa! Grabe naman. Another Letra Night. Oo, Diba? diba? Mga product na mga letter night to. Actually, hindi ko na sila naabutan, pero Oo. Pero diba, sila yung championship after mo sila. mag-PBA na, diba? Ito, Guarino. Give to Steven. Kita mo Still. ito. Mismatch yun, De Manuel. Uy, good hands. Bugarin, three-pointer. No go. Ayun Sunny na. again. Sayang, pero ay Guarino, pero natapikan ng Beninsig. Jay to the basket. Block by Lupa. Not in my house, sabi. Oo, Pampanga eh. Not in my house talaga, di ba? Oo. Tingnan natin dito. Ayun. Clean talaga. Yes, ang ating block of the game atin sa atin ng SCD Skincare Depot Perfect Care for your skin. Pero ang bait ni Lumba no? Tinayo pa niya Ayun, tinatawag na sportsmanship talaga. So, di ba? Well, totoo. Pero may kilala ako sa PBA kasi sisigawan ka muna bago kayo tayo. Bulong ko na sa'yo mamaya sino yun. Pero ito, timeout for Pampanga Delta who are up by 4 points dito, 16-12 with 2 minutes and 5 seconds. They're being led by Sunny Estilben. Sabi mo nga, Alin, no? Ito. Di ba? Yung Pampanga Delta season Kaya, average. kakasabi lang natin, kaya bakit sila yung number 1 sa liga na to sa kasi yung chemistry talaga. Oo. Grabe yung number. Best in the league. Isa lang hindi. Oo, Second best pa yun. pero second best pa rin. Grabe. Diba? Actually, ito yung nakaka-impress dyan, Points per game, Oo, 98.5. sobrang taas yan. Enzo. Oo. Pero actually, yung laro nila against Bulacan, yung andito tayo na. Oo, natin yun. nanonood ako nun. Yun yung nagpapaba. Dapat over 100 points yung points per game nila. Pero kung wala yung laro nila against Bulacan na nag-83 lang ata sila nun, 83, 85. Yun yung nagpababa to 98 eh. Kung wala yun, mas tataas pa. Pero dito naman for LDG, best in the league from point of turnover. So, sila yung mas nakaangat dun kaysa sa Pampanga Delta, di ba? Mas angat sila dun sa point of turnovers. Dahil nga, puro bata, expect mong tumatakbo, Oo, di ba? tumatakbo talaga. Ikaw, naglalaro ka sa PBA for a young team you recently drafted.
Is Stephen Holt number 1 overall, di ba? Siyempre, para sa inyo, sa Terra Firma, expected kayong tumakbo, di ba? Ganun ba talaga kapag may batang team expected na mabilis ang pace ng laro? Actually, yun yung sinasabi. Yun yung sinabi sa amin na, puro bata na tayo, so kailangan natin tumakbo. Oo. Kailangan natin i-build up yung pagiging willingness natin na manalo kasi puro bata na tayo, may mga veterano pa tayo na pwedeng i-guide, sabi sa amin ng mga coaches. So yun, sinisimulan namin talaga sa practice yung mabilis ang pace na laro. Sa bagay nga naman, pag si Asita Olaba kakaguma, papatakbuhin mo ba yun, di ba? Yan natin, Guarino, Oo, naka-convert na. First 3 points sa Sinag Liga Asia. So ayan, the first new player for Pampanga Delta, nakaambag na agad. Talagang grabe. Yung mga bunot ng Pampanga, talagang malalaking mga bata. Oo. As Ting gets it back. Angeles rips it away. Ito na yung core. Plus Guarino and Estilas. Ito, Guarino again. May bitaw. Ay, yung rebound na naman ni Steve. 7 na niya yan. 7 na. Angeles, susubok naman. Pero Guarino. Muntik na sumubsob kay Coach Leo, pero okay lang. Hustle na itong Pride of Santa Rita, Pampanga, itong si Enrico Bugarin. Number 66. Gusto ko yung attitude ng Pampanga. Kahit sabihin mong number 1 pa rin sila, nandun pa rin yung intense nila na dumipensa, ayaw nilang patalo, walang relax. Kaya siguro dominant sila sa liga na to. Totoo. And pinapakita, parang siguro kasi maraming tao nagsasabi, di ba, na kaya lang sila undefeated kasi nandun yung mga NCUAAP. Pero eto na yung chance na itong mga players na to, na ipakita na hindi. Malalim talaga kami. Time to prove na hindi sila nag-base sa mga NCAA, mga collegiate players nila. Oo. And siyempre, ito na rin, chance na din nilang madukot din ng kanilang scores. Ito si Angeles at si Miklat, maangat ulit sa Team A. Tama. Diba? Si Kiambao, si Delfino, if ever, diba? Gusto niyang i-take yung Kunyari, path ng bumalik. college or pro, diba? Daming pwedeng mangyari sa mga ganitong scenario para sa mga batang to. Tama. Ito si Guarino nga, new recruit for Pampanga Delta and katres kanina ngayon, nasa free throw line. Wearing number 12. Tingnan natin yung drive niya kanina dito. Yun yung swipe. Doon ni Turla from behind. Oh, look at Bugarin! Smallest guy on the floor. Sonny nearly fell down. Charles puts it up. Niluwa pa ng ring. Oo. Last shot time para dito sa LDG. Grabe yung pressure ng Bugarin, no? Yan yung attitude ng winner. Diba? Totoo, pero kita mo yung finish na yun ni J.D. Manuel, oh. Grabe, a steal from half court. Sobrang alang at dyan magtatapos ang ating first 10 minutes of this main event game. The number 1 seed Pampanga Delta still on top by 6 points dito dahil sa performances kagaya nito ni CJ Delfino and siyempre yung rebound ni San Quintin, no? Sabi, pa-double-double na eh. Ayaw pa rin man palayo ng LDG San Pedro. Totoo. Lumalaban pa rin talaga sila. Siyempre, nandito sila for a reason. Di ba, nasa playoffs tayo. Labanan na din natin. Yun ang mindset ng LDG. Pero dito nga, Pampanga, nagpapakita pa rin ng lakas nila dito. Kagaya niyan, yung reverse ni Steven Angeles kanina. The best highlight of that first quarter dito. Steven Angeles, 20-14 is our score after the first 10 minutes. Kapit ng mga Sinag. Magbabalik tayo dito sa Sinag Liga Asia Born 2001 Sinag Cup. Fastest growing fiber internet got even faster. Again, dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free.
New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! This 2023 Sinag Liga Asia is brought to you by J Project Clothing Shop, makers of quality uniform, our official outfitter, and of course, Photon, the official mobility partner of Sinag Liga Asia. Start off. Another new player. Oo. Para sa Pampanga Delta. Yung Dural. Dural yung matangkad. Oo. Yan siguro yung pamalit nila kay Kevin, no? Oo. Grabe. Saan ba nila nakikita yung mga to dito sa Pampanga? Ganyan karaming mahuhusay na player dito sa Pampanga, di ba? Tama. Ito, Gamuwak, jumper, short. Yun yung mga tiyo ng Gamuwak, pero short ngayon, di ba? Parang Oo. fatigue na siguro din para kay Gamuwak na, remember, naglalaro din to for a school, so medyo may pagod na, no? Siguro. Kaya nga, nasa short na siya ng tira. Tusok Parang, ay, hindi naman tusok. Parang maganda yung arko na alam mong papasok, pero Oo, short kapos yung lang teaman. Oo. Ayun, yun talaga. Kaya yun siya talaga yun. Ibang klase itong not team-teaman. Talaga siya yung leader dito ng LDG. Sa tournament na to, ito, Miklat, the attack. Good challenge, pero look at Duran. Si Duran, talagang kinukuha yung bola. Not, given the space, kicks it. Three-pointer by Asistin. Backirds that one. Bininsig. Oh, what a block right there by Jeffrey C. May fans club si Jeffrey dito. Oo. Nakakadalawang block na. Si C. Oo. And binalik pa dito ni Cosmetic si CJ Delfino. Ang timing dito, Alon, no? Oo. Huling-huli. So, Gamuwak. Up fake. Finally for Alan. Medyo naging factor siguro for LDG na nakita nila, ay wala na yung Santos. Oo, Kaya na namin siguro atakihin. Oo. mas ginaganahan na sila kasi wala yung mga key players ng Pampanga. Oo. Kagaya niya, no? Walang takot tumatake. Oo. Oh, Guarino naman. Oh, sayang yun. Look at Delfino, keep it alive. Ayun, tinawagan na ng foul. Oo. Kita mo. Si Gov Delta, of course, hands-on sa mga players niya and barking out instructions. Makita mo talaga na grabe yung suporta ni Governor Delta sa mga bata niya. Totoo. But ngayon ibigay natin kay Sarah Thurchman for her second quarter report. Sarah, what do you have for us? Yes, Enzo and Alan from Pampanga Delta, Gov Delta Pineda says na mahihirapan silang timplahin ang rotation ng mga bagong players. Kaya kailangan muna nilang kilatisin sa loob, lalo na this is their first time to play. Communication is the key sa loob and just play their game. Back to you, Enzo and Alan. Thank you so much, Sarah. And one of those new players nga is itong si Guarino. And kung ano mong komportable. Oo, hindi siya nahihiya tumira, no? Parang hindi siya bago sa team. Baka naman din nakasama na nila. Ngayon lang sinaltas at liga, di ba? Oo. Pwede ganun eh. Pwede. Or sa dami ng mahusay na player dito sa Pampanga, baka Team B, Team C na yan ng Pampanga Delta, di ba? Actually, baka may tama talaga. Tama yung sinabi mo. Sa dami kasi nagugulat ka na lang na. Yun nga, tatlo nga team ng Pampanga dito sa Oo. Sinag Liga Asia, di ba? Ganun karami. Ganun karami yung mga na-produce nilang player, Enzo. Oo. Delfino with a steal. Guarino again. Ayun. Grabe, hindi talaga. Sabi ko sa'yo, hindi siya nahihiya. Enzo, hindi siya nahihiya. Kita mo kampante siya, pukul lang ng pukul eh. Oo. Walang pa kung mintis, airball, o kaya hindi pumasok, di ba? Tsaka nakuha niya na yung tira niya kasi nakakonvert siya ng isa eh. Oo. Sunod-sunod na yan. Pero ito, Delfino, may buwelo. Buti na may double. Jeffrey, the spin, the layup. Oh, that's a single beauty from Jeffrey. Grabe C. naman yun. What a move right there by Jeffrey. And he puts Pampanga Delta up dito by 8 points, 26-18. Look at this beautiful move by Jeff. Grabe no, paggamit ng pivot tsaka katawan. Oo. Good for 2 and 26-18 ang ating score. 7 minutes and 33 seconds natitira sa ating second quarter.
Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. A massacre in Pampanga. Ito yung elimination round game ng Pampanga versus LDG San Pedro. Yun yung last game actually ng Pampanga Delta sa elimination round. Tinan mo, dominante. Oo, sobra. Nakikita mo pa lang sa stat. Except yung 3 points, di ba? 11 na out of shoot. 30 masyadong mababa. Oo. Pero grabe. Talagang Yung sinulit. rebounds, Oo. 73 over 41. Sa Bench paint in the point. paint, 46 over 26. Ito na may bench points. So 62,000 Grabe. score ng LDG. Doon na. Doon na 52, talaga diba? nagkakatalo sa bench Oo. points. Kasi sobrang ang lalim ng bench player na itong Pampanga Delta, di ba? Totoo. And kahit sino, bunutin mo talagang i-score ng i-score Enzo eh. Oo. Ganun ka-talented ang mga kapampangan. Tama. talaga, diba? Pero siyempre, yung mga taga-Laguna, palaban Oo naman naman. yun eh. Palaban naman talaga sila. Dahil ano, jumper ni Tintiman, sayang lang, tabingi. Delfino, Delfino. Kiambao, gives it. Dural. Dural. Wala. Kala na, pasok na eh. Ito, De Manuel against Dural. Oh! Oh! What a block right there! Miklat. Ang laki-laki ko, ba't mo ka sasaksakan? Ito Oo. sa'yo. Talagang binuran niya eh. Oo. Ito, Tim-timan. pulls up for 3. Back Ayaw iron. pa rin. Jeffrey. 3 on 2. Kiambao. Kiambao. Wala pa rin. But ball will Grabe remain naman dito. yung bakbakan sa Eric Enzo. Kaya nga eh. Sumasabay itong mga maliliit na Oo, guardia. kahit ng nalilid ano. sila, nandun pa rin sila sa harap ng mga Pampanga Delta. Oo. Hindi sila natatakot makipagbanggaan. Yun lang. Sayang. Ito. Kiambao. Siam. O open si Miklat. Iklat. Wala pa rin. Look at Dural. Si. Mismatch. Oo. Sa Delfino. Improved jump shot. Ayun. Bang, bang. That, yung improved jump shot niya. Dati Oo. wala. Malaking bagay yan. Eh. Pag once na na-improve mo talaga yung shooting mo, isang fake mo lang, pwede ka nang drive. Oo. Di ba? At Kaya sa bilis sobrang- niya, di ba? Mabilis ka pa. Kaya mahirap pa rin talaga mantayan pag mga ganyang ano. Oo. Ito gamuwak. Oh, there's a Foul. foul. Oo, Jeffrey C. Ang tinuhod ata. Oo. Ginamitan niya ng tuhod, kaya tinawagan ng foul. Totoo eh. Ito. babalik Pedic. na naman sila Merong si ano. steal, pero may debuting player din. Si Emmanuel Pizarro. Emmanuel Pizarro coming in. So, tinangkaran Dami. panalo nila yung Oo. lineup. Pero si Parang Dural. same-same pa din eh. Oo. Parang walang nawala eh. Parang magkakasame pa rin ng height yung pinalit eh, no? Oo, pero mukhang nasaktan yung si Dural eh. That's why sinagsak. Pero ang babata ng itsura oh. Oo. Players as underneath. Good move to draw the foul. Itong si Jethro Ting. Steven Angeles comes in para dito kay Joshua Miklat. So, letra night to letra night. Itong LDG, no? Ito lang kailangan nila, no, Allen, na dikit lang tayo. Mamaya kapag nagkaroon na kayo, pag nag-relax na kayo ng konti, doon kami papalo, Tama. diba? Kumbaga, nandun pa rin sila sa game plan nila eh. Oo. Na dodoble nila yung effort nila, execute nila yung play nila, which is ginagawa naman talaga nila. Kaya hindi masyado nakakalayo ng Pampanga. Totoo. Diba? Pero, yung effort na itong Sunny Iskil, di ba? Paano matatalunin yung effort na yan, di ba? Of course, bago yung tattoo niya. Oo. Medyo nawala siya sa depensa doon, ha? Tuligaw siya. Pero, good drive by Ting. Wala yun. Kiambao. Gives it to Delfino. TJ. Little bit wild on the Medyo handle. naman nawala siya sa control dun. Pero tinan mo, nahabol pa nila. Grabe yung hustle ng Delfino. Angeles.
Uy, Yun, niluwa pa. Steal ulit! Grabe. Sige, double-double na siya. I think ano ba lang siya, 8 rebounds eh. Oo Wala nga, pang no? 6 points? Oh, that's 6 points pa lang. Ayun. Gamuwak is on the floor. Anong nangyari? Parang natamaan ata siya dun sa Timtiman. Argota. Oh, good jumper by Jomar. And Gamuwak is still down. Mukhang tinamaan na ata siya. Oo, and pinapa-review ng mga referee natin dito. He's still on the floor. Review for act of violation. Namimilipid. Doon nata siya natamaan sa lugar kung saan ayaw natin Oo, yun. matamaan. Matumba pa Tignan rin natin siya. si Review kung ano talagang nangyari. Kung hindi niya talaga kaya. Minilipit siya sa sakit, Enzo. Kailangan niya talon-talon yan, di ba? Ayun, Wala, hindi hindi na talaga kaya siya. tumayo. He's still down. And away from the basketball nangyari yun. Ito. Tingnan natin ito. What happened dito? So, sa screen, parang Anong magiging aksidente decision ng mga tumama referee? lang. Oo. Sinasabi ng mga referee natin, no call, and hinihingi ni Coach Pedic na taking a foul, pero dun sa angulo na yun, tumama pero hindi intention. Oo, hindi dahil lang naman may intent. screen, Oo. no act of violence ang nangyari. Natamaan lang. Natamaan lang talaga. Oo, yun ang sinasabi nila na, ina-explain nila kay Coach Pedic na no act of violence, tumama, pero hindi naman sinasadya. Parang dahil lang sa screen na yun, kaya tumama. Tama. Kasi nakita man natin si Kiambel, di ba, Wala, naka-uwas yung kamay. oo. Tumama Wala na siguro namang yung talagang tuhod. angle na talagang natamaan niya. Oo, So, kumbaga, May sadyang suntok, sadyang tama Oo. talaga, di ba? Pero, yun, namimilipit pa rin siya sa bench. kung... Dapat yung talon-talon yun, di ba? Oo. Yun yung sabi, Oo, ha. yun sabi nila. Kailangan mo yung talon kasi daw. Baka Alam mo na. malaglag ulit. Loom. Or sorry, na. that's not Lumba. That's Pizarro. And, the unfamiliarity. Konting unfamiliarity pa, di ba, na binigay nila sa poste. Oo, good thing din talaga na binibigyan nila ng kumpiyansa yung Oo. mga bago nila. Kasi pagdating ng semis, di ba, lahat sila nasa taas. Kumbaga, yung kumpiyansa nila sama-sama. Oo. Di ba? Lalo-lalo na kung dahil nga quarterfinals na to, kung manalo sila, semis na. Di ba, knockout lang tayo sa semis. Tapos, pag umabot sa finals, winner take all, one game Oo. lang din yun. So, importante na Mabilis maayos lang. na nila yung chemistry, Di di ba? ba? Siyempre, marami. Finil in nila yung mga nawalang mga players. Oo. So, dapat talaga kailangan nilang maging buo na agad sa chemistry. Kasi one game at a time, di ba? Yes. And gaano din ka-exig din kasi interval ng mga laro, di ba? Tama. Yun, call correction. The challenge challenge successful para dito kay Coach Richard Peñaranda as na-overturn yung call. Bola ng LDG. Aga na mga coaches challenge ngayon. Kanina may first quarter. Oo, first quarter pa lang, tumahag na At parehas sila sa challenge. larong kinover mo, Alin. Ikaw, nakita ka ata yun. Challenge call. Argota. Gives it to Ting. Sa Jomar. makikita mo dito sa LDG, talagang sobrang patient nila. Hinahanap nila yung sino yung talagang open. Kumbaga may sistema talaga sila Oo. sinusunod, no? Jetro. The spin. Good defense. Block by steal. Yun, naubusan sila ng shot clock. Oh. Ito may one-on-one defense ng Sunny Steele, di ba? Haba eh. Oo. Good Kahit man sportsmanship. maiwan mo siya, nandun pa rin siya. Talagang lilipad at lilipad talaga siya sa harap mo para habulin yung bola. And kaya ang daming tao nagtataka bakit, even nga ikaw, di ba, nagulat ka na wala palang school na pinaglalaroan sa Ayun Sunny na. Steele, di ba? Pero yan nga ay Yung GM katakot Kiambao, ka. di ba? At lumulobo na unti-unti ang Oo. kalamangan ng Pampanga. Kailangan na gumawa ng paraan ng LDG para may baba ang kalamangan ng Oo. Pampanga. Kung hindi, Lolobo talaga. Oo. Giam. Gives it to Sunny. Sunny Ayun. lilipad. talagang Grabe. pag tumalon na talaga siya, wala na no? Oo. Talagang alam mo nang hindi ka na makakasabay kasi sobrang taas tumalon, ang haba. Saka yung marunong paggamitin yung halftime Oo. niya, di ba? Oh, Argota!
against Pizarro and itong si Estil Estil. nakuha pa niya. Sabi mo nga, Goliath versus... Oo, David. No? Oo. Yun talaga, tunay na David versus Goliath. Ginawa na yun ni Argota, pati naman. Eh, no? Tignan mo naman. Yun talaga, mukha talaga siyang Giannis nun. Yung mga stretch layup ni Giannis. Oo. Grabe. Kaya yan na, Sunny, yan na yung every game na nire-request mo. Shoutout ko na TikTok niya. Tsaka vlog. Ting! Wala pa. Wow! Yan din, meron din pala Meron din pala. player, yung Beninsig. Oo, meron din pala ang LDG. Ayun, still Timtiman. Pickpocket. And ang ganda pa yung Eurostep doon, Joseph Timtiman. So, string of baskets for LDG. Cut Still. the lead. 11. CJ. Hindi nakita yung Estil na nag-roll. Delfino. Pizarro, jumper underneath to Estil. Sunny. Hindi lang, sayang. Hindi na-convert. And ito, double figures na siya sa scoring if makascore niya parehong free throw dito, Alan. Pero rebound, na-stuck siya sa 9. Actually, second quarter pa lang, Enzo. 8-9 lang, hindi nang... Oo. May block pa kanina, di ba? Ibang klase itong Sunny Estil eh. Oo. Yes, Mr. Cash Money, Yes, 9 points, 9 points, 9 points rebounds na. Sabi, pag-usapan kanina namin ni Lordy, yung Raymundo ng NBS, di ba na pwedeng candidate ng MVP? Oo. Grabe din yung bata. Like, Oo. walang fancy. Talagang go hard for the basket lang talaga yung Raymundo eh. Pero itong Estil, Ito kasi rin, talaga, pure sipag lang talaga. Oo. At alam natin may skills yan ha. Meron yung mga skill set na kayang Steal. Pero good steal. Kiampao, layup. Oh! Tinignan pa! Grabe! Grabe! That's Grabe. swagger. Galing dito kay GM Kiampao. Masyado nang lumulobo, Enzo. Oo. Kalamangan ng Pampanga. Akala natin, dahil lang nandun yung mga players na college, but sabi nila, hindi, ganun pa rin kami. Yan ang ating drive of the quarter. At sa atin ng Photon, the official mobility partner na Sinag Liga Asia. Grabe. Ganun pa rin kalakas itong Oo. Pampanga Delta. Wala pa rin nagbago. Ganun pa Oo. din talaga. Ano lang, isa lang nagbago. Wala yung dakdak ng Kevin Santos. Oo. Actually, yung tinatune up namin sila, yung Letran. Current na alumni. Oo. Like, patapos na yung game. Tumaktak Tapos pa rin. fast break. Sabi ko, sige, hayaan na kita. Dumaktak na. Grabe lumipad tong si Kevin Santos. Santos, no? Eh, sinasabi nga, di ba, probably the next great Santos na magagaling sa Pampanga. Daming comparisons na pwede daw siyang maging Harwin Santos, di ba? Posible. Kailangan niya pag pang itrabaho. develop talaga yung shooting niya sa labas. Malaking bagay din yun. Oo. Pero may 3 taon pa siya para i-develop yun, Oo. di ba? Second year pa lang niya ngayon. Ito, may shooting ko sa labas. Pero maalat ang shooting ng LDG ngayon, ha? Kaya hindi Masyado sila silang makalago. nagsisettle sa 3 points. Enzo. Ayun na naman. Grabe naman yun! Masyado Yo, mo yo. naman pinabibilib yung mga fans mo. Delfino. Grabe. I mean, siyempre, YouTube sensation itong si Delfino. Actually, Featured sa napapanood ko sa social media yung mga Oo. highlight niya eh. mga mobs, mga Oo. hoops, di ba? Ganun. Ting, susubok naman. Short. And something na nakikita ko dito, Alan, na pwede nating i-attribute bakit lumubo yung Kalamangan. Iba yung physicality nitong mas experienceadong Pampanga Delta kumpara Tama. sa mas batang LDG. Kasi tinan mo, konting banggaan, konting tulakan, natutumba yung mga bata ng Oo. LDG. Tsaka Diba? yung malaking bago yung champion sila eh. Totoo. Malaking Experience bago yun. yun eh. The experience talaga. Kumbaga pagdating sa mga crucial game na talagang hindi na sila yung kakabahan kasi nga nasa finals na sila, nag-champion pa, di ba? Totoo. Kaya malaking bagay yung experience niya. Tignan mo naman yung Kalamangan ngayon ng Pampanga. Totoo. Pero kung ko yung mga players nila, yung mga umexit, sinasabi nga nila, kampante kami na yung mga players na naiwan dyan, kaya pa rin mag-champion. Sabi ko, bakit? Dahil ba skill sila? Hindi. Sabi nga nila, lahat ng kampyonato ng Pampanga sa iba't ibang liga, may drama. May halong drama in a sense na yung hahabulin nila yung Kalamangan, wala sila sa top 2, top 3 ng standings, di ba? Oo. Ngayon, yung drama is, di ba, yung umexit na mga players para sa mga kanilang mga mother teams. So,
So ang dami na nag-expect, nahihina sila. Pero tinan mo, Hindi. parang baliktaran nga, mas, Oo. di ba? Ayun. Pero finally, Ian Finally. nakaisa na rin si assistant. Medyo pamatay sunog din yun, Enzo, ha? Oo. At ito 13 lang. Manageable na manageable pa rin to. CJ. He'll attack. Stripped away. Pero bola pa rin dito ng Pampanga Delta. Ito yung mga favorite na play ng Pampanga Delta. Yung baseline inbounds. Oo, mga knockout play, Enzo. Oo. Let's see kung mako-convert nila itong inbound nila sa baseline. Tingnan natin. Oh, pumunta sila sa labas. They go to Sunny. Sunny. Oh, Ayun. stripped away by Argota. CJ will try from the corner. No goal. Steal na naman! Double Double na! Oh. Enzo! Masyado tayo pinapakitaan ni Steal, Enzo. Yanis nga talaga. Yanis nga talaga. Hindi na ako kontra. Sige na sa'yo, Sunny. Okay na yan, grabe. Double-double performance dito in the first half. First half pa lang. Grabe yan ang ating grab of the quarter. Hatid sa atin ng Sun Sport. Official basketball ng Sinag Liga Asia. Grabe, di ba yung Sunny is still ibang klase. yung Ibang ginagawa niya. klase. Kaya may 15-point lead dito ang Pampanga Delta. Oo. 15 to 30. Sobrang bilis ba? Iyan ang bilis ng FiberX. Iyan ang internet. This 2023 Sinag Liga Asia is brought to you by SCD Skincare Depot. Perfect care for your skin. Of course, Video Gear Incorporated, our official production partner dito. Shout out to Fernan Obrero, CEO of Video Gear Incorporated, as final 17.4 seconds as kita natin Mr. Cash Money, or as he requested me to say, ang Yanis na Naspi. Oo. Sani nakakailan na ako Masyado anong puring-guri kay Enzo, ha? kasi double-double ng first half, di ba? Pang ilan na niya yan Oo. League leader in double-double sa Sunny Steel, di ba? Grabe. Ito, Tim Timan. to the Tim-timan. corner. Oh! Ayun. Knocks it down to end the half. And ito yung sinasabi mo, Allen End the quarter on a high note, di ba? Oo. Yun yung ginawa ng LDG. Para pagdating ng second half, di ba? Hindi sila mahihirapan na sustain yung Kalamang. energy nila, di ba? Oo, tsaka yung kalamangan na pababa nila sa 12 na. Malaking bagay talaga yun. Manageable nga. And ito nga yung energy nila, yung shooting nila medyo on and off para sa LDG, pero yung energy nila tinatapatan nila dito sa Pampanga Delta, di ba? Kaya sobrang dikit lang dito. As you see some of those second quarter highlights dito, and of course, Ayun, CJ Delfino, the yo-yo layup, di ba? Na pinasikat niya talaga all over social media. Tasmanian Devil is real, as his team, the Pampanga Delta, are up by 12 points, 45 to 33 at the half. Kaya mga kasinag, magbabalik po tayo dito for the second half ng laban ng Pampanga Delta kontra LDG San Pedro. Hello mga kasinag, Enzo Galarosa po ng Sinag Liga Asia. At andito po tayo sa Barangay Tangos South in Navotas City para sa second installment ng Sinag Saya. Halina't subaybayan ang aming journey dito para magpasaya at mag-inspire ng mga kabataan dito sa Barangay Tangos. Malaking bagay po ito kasi unang-una, yung mga ibang kabataan, yung mindset nila nasa basketball, hindi sa mga sugal, saan man bating bagay. Kaya itong ang pagbabasketball sport natin ay napakalaking bagay po. Matangkilik po natin ang paglalaro ng basketball, maiwasan po ang mga masasamang gawain para maging maganda patuloy na paglalaro. At yan po mga kasinag, dyan po nagtatapos ang ating ikalawang installment ng Sinag Saya dito sa Barangay Tangos, Navotas
City. Tutok lang po kayo sa aming mga social media accounts at Sinag Liga Asia sa Facebook and Instagram kung saang barangay kami susunod na magpapasaya. Only here at Sinag Liga Asia. Ako si CJ Beautyson. Abangan ang Team 1 Luwid 1 Kapampangan sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Ako si CJ Delpino, abangan ang Pampanga Pradera sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Ako si Jasper Miras. Abangan ang Laguna Dash Lab, EOS Construction, Sinag Liga Asia. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! Ako si Romel David para sa Sinag Lakas 40. Ikabang ka? It's time to dominate! With its built-in high prioritization feature, charge into battle with low latency. Yes! Get into the race with low jitter. Yes! Apply for a game changer plan now and experience great gaming with FiberX. Ako si Parley Dimla. Abangan ang Team Luwid 1 Kapampangan sa Sinag Liga Asia. Ako si Roddy Santos para sa Sinag Lakas 40. Game na! Determinasyon. Sipag. Puso. Pangarap ang puhunan. Talento ang labanan. Umaatikabong bakbakan.
mga laro ay tutukan. Game na! Ako si Ronald Tubid, Sinag Las 40. Laban ka? Ako si Richie Melesio para sa Sinag Lakas 40. Laban ka? Maganda ang view. May libre kang kape. Walang problema sa pagkain. May sarili kang mesa. Higit sa lahat, ang fresh mo pa. Walang MRT na kailangang habulin. Walang traffic na kailangang tisin. Kaya sige, tanggapin lang ang orders. Tanggapin lang ang bookings. Tanggapin lang ang racket. Kaya yan with Converge Home Base. For plans as low as 1,500 pesos per month, meron ka ng internet speed up to 200 Mbps. Make it big with Converge Home Base. Ako nga pala si Allen Andromina, player ng Terrapin Madrid. Inaanyahan ko kayo na panoorin ng Sinag Liga Asia. For sure, marami kayong masasaksihan na mga kabataan na sino-showcase yung talent nila and for sure mag-enjoy kayo. Tara, load na kayo. Sobrang bilis ba? Iyan ang bilis ng FiberX. Iyan ang internet. Ako si Jason Diaz, abangan ang pagsinag ng Passion Sports Elite sa Sinag League Asia. Hello mga kasinag, Enzo Galarosa po ng Sinag Liga Asia at andito po tayo sa Barangay Tangos South in Navotas City para sa second installment ng Sinag Saya. Halina't subaybayan ang aming journey dito para magpasaya at mag-inspire ng mga kabataan dito sa Barangay Tangos. Malaking bagay po ito kasi unang-una, yung mga ibang kabataan, yung mindset nila nasa basketball, hindi sa mga sugal, saan man bating bagay. Kaya itong ang pagbabasketball sport natin ay napakalaking bagay po. Matangkilik po natin ang paglalaro ng basketball, maiwasan po ang mga masasamang gawain para maging maganda patuloy na paglalaro. At yan po mga kasinag, dyan po nagtatapos ang ating ikalawang installment ng Sinag Saya dito sa Barangay Tangos, Navotas City. Tutok lang po kayo sa aming mga social media accounts at Sinag Liga Asia sa Facebook and Instagram kung saang barangay kami susunod na magpapasaya only here at Sinag Liga Asia. Ako si CJ Beautison, abangan ang Team 1 Luwid 1 Kapampangan sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Ako si CJ Delpino, abangan ang Pampanga Pradera sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation.
What are you waiting? Visit us now. Ako si Jasper Miras. Abangan ang Laguna Dash Lab, EOS Construction, Sinag Liga Asia. The fastest growing fiber internet got even faster. Again, dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa. Ako si Romel David para sa Sinag Lakas 40. Ikabang ka? It's time to dominate! With its built-in high prioritization feature, charge into battle with low latency. Yes! And get into the race with low jitter. Yes! Apply for a Game Changer plan now and experience great gaming with FiberX. Ako si Parley Dimla. Abangan ang Team Luwid 1 Kapampangan sa Sinag Liga Asia. Ako si Ronnie Santos para sa Sinag Lakas 40. Game na! Determinasyon. Sipag. Puso. Pangarap ang puhunan. Talento ang labanan. Umaatikabong bakbakan. Mga laro ay tutukan. Game na! Ako si Ronnie Santos para sa Sinag Lakas 40. Game na! And we're here at Sinag Liga Asia halftime interview powered by Converge. From Pampanga Delta, our special guest, Assistant Coach Aisel Santos. Good evening, Coach. Gising ka pa ba? Good evening, Sarah. Okay, Coach. Coach, sabi nga ni Gov kanina, malaking adjustment sa inyo. So ano ba yung adjustment na ginawa nyo, lalo na't may mga bagong players kayo na naipasok? Nag-training lang sila for the past few days, I think, sa ball rotation and sa defense. Coach, anong expect namin sa inyo and your team this coming second half? We're only, I think, up by 12 points. Siguro, mag-stick lang sila sa game plan namin, wag mag-relax, and hopefully, syempre papasok kami sa semifinals. Okay, thank you so much, Coach Aisel of Pampanga Delta. Back to you, Allen and Enzo. Thank you so much, Sarah, and also thank you so much to Coach Aisel Santos and
her team is up by 12 points dito, 45-33 ang Pampanga Delta against LDG San Pedro. So just one more half left dito sa ating game na to decide sino bang papasok. Will we have an extension kagaya ng past 2 ball games natin, no, Allen? Or tatapusin na ba ng Pampanga Delta dito? Pero what did you see sa panig ng Pampanga Delta? Bakit sila angat ng 12 points dito? I think gusto na talaga tapusin ng Totoo. ng Pampanga kasi para makapagpahinga nila, then talagang sabik talaga sila manalo eh. Nandun yung willingness nila manalo, Enzo. Totoo. And also another fact dun sa ano na yun is more time for them to practice, di ba? More time for kasi, them to di ba? Maraming bago. Oo. Laking ano rin talaga yun nila advantage na kailangan na lang tapusin tong game na to. Yes, and as we can see those halftime highlights, a good start para dito sa kanilang bagong player na pinasok itong si Jeremy Guarino na yun nga sinasabi nga natin, Allen, di ba? Hindi siya nahihiyang tumira kanina. Napakaganda ng panimula niya dito. Pagpapakilala niya, kumbaga, sa mga Pampanga Delta fans. Pero dito, LDG. Pinakita niya na talaga na belong siya dito sa team na yan, di ba? Pero itong LDG, pinapakita na belong sila dito sa top 8 natin na kaya nilang makipagsabayan na down by 12 lang kami, pwedeng-pwede pa namin itong habulin at napakita nga nila na kaya-kaya nilang habulin na sa itong halftime stat natin. Pampanga, uncharacteristically, shooting only 34% pero tinan mo yung depensa na 28% lang inaalaw nila sa LDG, di ba? Sobrang laking bagay din yan. Makikita mo yung rebounds ng Pampanga. Di ba? 35. Points in the paint, 20. Kaya sobrang malaking bagay din talaga. Oo, kaya nga tingnan nga natin kung madadagdagan pa ng Pampanga Delta yung mga kalamangan nila via, especially sa rebounding department, via this player, ang ating player highlight at walang iba, Mr. Cash Money Sonny Estil. Yes, sir! 12 points, 11 rebounds na Allen. Grabe! Sobrang aga yung double-double agad. Talagang pagkatapusan ni. Oo. Parang talagang gigil na gigil talaga siya. Kaya talagang, sige na, Sunny. All yours na. Ikaw, ikaw na si Yanis. Ikaw na. Pero ito, leading scorers natin is still leads all scores with 12. Delfino with 10, joining him, and Kemba with 9, and Jeremy Guarino in his debut half with 8 points para sa Pampanga Delta. LDG naman, Timtiman with 10 points, Argota with 7, Bininsig, and ito si Alan Gamua only with 4. And surprisingly, ito yung pangalan na hindi ko pa nakita at hindi pa pinapasok dito ni Coach Richard Peñaranda. Yung pinag-uusapan nating Miko Nambi. Allen, di ba? Wala pa. 0 minutes pa. Wala pa. DNP pa hanggang ngayon sa stat sheet. So, nakakagulat yun. Di ba? This might be your last game if you don't win. Di ba? Bakit? Anong tingin mong Enzo? Tinitingnan ko yung sapatos kung nakapang-basketball ba, di ba? Baka naman naka-uniform naman siguro may injury. May injury, oo. Pwede. Maraming pwedeng factors pero malaking bagay yun na wala yung Miko Nambi, di ba? Kasi last game, best player siya, di ba? Oo, siya yun. Ganda na nilaro niya last game against the J Project Boomers. Oo. And yun nga, sayang lang na if ever hindi, kung may injury man siya, let's hope he gets well. Kasi nga magaling na player yun, di ba? Start na tayo ng third. Oo. Ayun na naman, sinimulan na naman agad. Grabe, ni Delfino. Grabe naman. Speechless na ako. Makakita lang ng unting puwang. Talagang kukunin nyo ng lane na yun eh. No? Oo. Talagang tatalon siya eh. Wala siyang... Siguro, sabi ko nga dati, kung mas matangkad lang siya, dinaktak na niya yun, di ba? Oo. Sa lipad niya eh. Ito, a steal right here for Argota. Jomari, spins. Timtiman. Ganda ng look. Ayun. Talagang nahanap nila si Timtiman, no? Shooter nila eh. Oo. Actually, normally yung Argota, role reversal eh. Argota ang sineset up nila sa tres kasi yung shooter. Ngayon, pinaliktad nila para parang pangpagulo dito sa Pampanga Delta. As Delfino squeezes through the defense. Delfino, no good yung layup. And a steal by Miklat. Jeremy. Yun na, masyado na palakas. Oo, pero Miklat andun, bitin lang. Bitin ulit. And finally, nagpadagdag lang pala ng stats sa rebound. Oo. Kita mo na parang, yun nga, wala pa nga sa kondisyon yung Miklat. Yung talon niya, hindi siya kagaya ng dati. Unlike last year nung bago siya sa Letran, siyempre kondisyon siya. Ayun na. Yun na yung shooter. Ayun na yung shooter. Ayan na. Good start para sa LDG San Pedro Back-to-back threes, no? Oo.
Siguro, pinagalitan sila sa saddle, no? Pwede, di Kaya ba? medyo nabuhayan sila. Ayun. Pero si Jeffrey C, di ba? Pampanga, just a little bit too much yung firepower sa offense, di ba? Masyado talagang Grabe. malalim eh. Kahit sinong dukutin, makaka-create. Oo, tama. Alam mo. Ganun, yun pa rin eh. Kita mo yung short yung tira niya eh. Jeffrey, skipped away by Argota. He has Cabrido on his right. Joe Marie. So, Blocked by CJ. Grabe. kita mo yung habol na yun ni Delfino. Oo. Say his name, Charles Jacob. Sabihin na naman niya, ako talaga nagpalit ng pangalan niya doon na Charles Joseph. Ting susubok sa tre. Wala. Ang lakas. Pero open siya. Oo. Argota. Ayun There na. you go. Much better Ayun shooter. na. Tatlo na, no? Oo. I-check na. Oo. And ito yung ayaw ng Pampanga Delta. Mag-init ang LDG from 3. Guarino. Given the space. Guarino. Oh! Diba? Sabi ko naman sa'yo, Enzo, hindi siya nahihiya. Hindi siya nahihiya umiscore. Medyo, alam mo yun, medyo makapal din talaga yung mukha. No? Pero kailangan mo naman kailangan talaga, eh. Enzo. Actually, ako, nitong mga season namin, talagang kinapalan ko lang talaga yung mukha ko eh. Well, diba? Napag-usapan natin kanina second game, yun nga yung journey mo from, barely getting minutes to pag pinapasok ka, konting minutes to now, legit rotation player, starter ka pa nga, di ba? So, di ba, yun, di kailangan mo talaga yun. Kailangan. Hindi mo ka na nakapalan pwede mo yung mahiya ka. Walang mangyayari, Enzo eh. Oo. Pero dapat kung gano'n naman, nasa timing din dapat talaga yung... Hindi naman yung tipong pagpasok mo, titira ka din na half-court, di ba? Iba naman, masakit na masyado sa mata yun, Enzo, pag gano'n. Still, so... First time yung tumira sa tres dito sa laro, Pero, try mo nga this season. Tira ka sa half-court, nakakapasok mo lang. Pag gano'n na yun siguro, Enzo, pag medyo matagal na. Matagal ka na, pwede. Ito, ayun na naman, steal na na. Grabe! Grabe yung hustle na itong bata nito. Yanis na Yanis. Kita mo, pati yung takbo, di ba? Oo. Sa yung building din ng katawan niya. Oo. Di ba? Grabe, Tingnan di ba? susubok. Ayun. Grabe. Convert na. Oo, si Sa Jetro. wakas. Kanina pa siyang first half. Gusto maka-convert dyan sa tres eh. Pero ito, still nagdadala. Sonny. Guarino naman. Open look, ha? Oh, sayang yun for Jeffrey. Pero nakikita mo itong LDG, no, Alec, walang tapos. Talagang bigla ka na lang nilang gugulatin na kung mag-iinit kami sa tres, bala. Uy! Nambi's on the floor! Ito na siya. Ayan na. Surprise na ngayon pa lang siya pinasok. Ayun. Hindi nga injured, Enzo. Hindi nga. Ayun, did not play siya ng first half, Oo. Bakit kaya? Diba na? Pero yung traveling violation naman ay pito doon kay Jetro Ting. The defense ng Pampanga Delta still holding up despite losing six players ba? Tatlong letran, dalawang, anim. Hirap ng naman. Pero, they're asking for a review pero wala na, naalala ni Coach Richard Peñaranda, nagamit na yung challenge niya kanina. Uy, tinangkaroon pa lalo ni Coach Pedic, pasok yung Doral. Pinagsabay Doral, Guarino, Estil, Miklat. Sobrang haba. Grabe. Talagang hindi nila pinagbibigyan yung LDG, No? Pero, yun dahil dun sa tangkad nila at haba, malalaki din pa yun na stepping tuloy si Guarino. Pero ito na may lineup na to. Yung mga height ng players, although ito, mapapasok na tatlo. May po-point out sana ako na ganyan na mga pro league na height, di ba? Yung lineup na yun. Pero, Coach Pedic, titripan mo ako, nanonood yan ng game, nire-review niya eh. Coach, nag-rotate ko, kaya may point out. Nambi. Malamig pa. Oo. Hinahanap niya pa yung momentum niya eh. Oo. Medyo malamig pa. Tagal niya naka-off, di ba? First half, hindi siya naglaro. And
alam ko talaga injured siya eh. Kasi Ako din. Kala ko din talaga. Kasi siya yung nag-best player ng last game eh. Oo. Diba, last game nila? At saka maalat yung gamuwak. So, di ba Oo, normally, sila yung magkapalitan or sasabay silang dalawa. Nakagulat na ngayon pa lang siya naglaro. Pero kita mo, Yung hustle, oh. hustle agad siya, di ba? Argota jump. Ayun na. Medyo umiinit na. 8 points na this Oo, quarter. this quarter. So si Argota, kanina tim-timan na sinasabi natin. Sali daw natin yung Jomari Argota. Oo. Sali din man daw natin sila. Oo. Enrico. Dadaan sa screen ni Doral. Bugarin. Give it to Ayun Sunny. na. Grabe. Makatanggap lang ng ganung kalapit eh. Ibang klase. Oo, Enzo. Imagine mo, ang ganda din ng ginawa ni Bugarin eh. 4 na Oo. defenders para sa assist of the quarter din sa atin ng J Project Clothing Shop. Quality dive galing dito. Enrico Bugarin. Ikaw ba, Alan? Na-curious lang ako. What if may pumasok na player na kagaya ni Sunny Estil? Nung nasa letran ka, magta-try out. Anong parang magiging reaction mo na ganyan yung mga laruan mo? Like, siguro, syempre mabibigla. Like, pwede ah. Diba? Pwede. Syempre makikita rin naman ng mga coaches yun na pwede itong batan to. Ganun. Kasi, diba? Sobrang talented din ng Estil na to. Can drive, may shooting din sa labas, di ba? Oo. Kumbaga, complete package din. Totoo. Pero yun nga lang talaga. Yung mga decision making, kung ano yung talaga gusto mangyari sa career. Oo. Speaking of former PBA player, Alan Ronald Pascual. Oo. Ronald Pascual's behind. Coach Alan Trinidad right there, oh. Oo nga. San Sebastian legend. San Sebastian, kasama nila Abueva, Sanggalang. The trio. Oo. No? Yun yung lumaban sa Beda sa finals, di ba? It's good to see. Of course, retired na si Ronald Pascual for years. Another Kapampangan talent, di ba? Sayang yun. Ina mo. Yung Doral, kumakrash ng rebound din eh. Oo. Pero ito na yung, parang siguro ito na yung looming question na para sa Pampanga Delta. Life without yung 6 na players na yun. Kasi Policarpio, triple-double machine. Santos, dominant. Yung yung Bautista na shooter. Wag na. Joke lang. Siyempre, kaibigan natin. Yung Roque na high flyer, shooter. Ferreras din, shooter na point guard, di ba? Tapos, yung nunag pa na, pag lumabas si Estil, may nunag pa, di ba? Yun. Sobrang hassle din ng bata niya. Kaya let's see kung talagang yung true test. Ayun na. Grabe. Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Healthy nga eh. Di ba? Ano to? Ayun. May whistle away, a push. Galing kay Miko Nambi. Oo. Yun nga lang yung downside dito kay Miko Nambi. Foul prone siya. Ilang beses na siyang pumapaul. Dapat yun talaga yung kailangan iwasan. Kasi kailangan siya sa loob ng court. Oo. Diba? Sa talent niya, di ba? Yun nga sinasabi mo, kailangan siya sa court. And may times na fourth quarter, hindi siya nakakalaro dahil nga 4 fouls, 5 fouls na siya, di ba? Kaya yun din talaga. Pag foul trouble ka talaga, mahirap. Kumbaga parang ano ka na sa isa team nyo eh. So yung sa 5, kumbaga mahirap na yun. Hindi ka na makakadepensa, hindi ka na makaka-challenge. Totoo. So wala talaga. Kahit nga sa offense, di ba yung mga defender mo, minsan magpapa-offensive foul na lang talaga ng sadya eh. Mahirap yun eh. Bugarin goes to Sunny. That's his favorite spot. Short nga lang for Sunny. 6 na lang. Oo, yan nga eh. Inuunti-unti na ng LDG. Ito nga yung sinasabi natin kanina first half. Yun lang gagawin nila. Tsaka ang ganda ng start nila, ng 5 minutes. Yun din yung sinasabi sa amin, Enzo, palagi. Na every start ng third quarter, importante yung 5 minutes talaga. Kasi yun yung magdidictate ng laro mo hanggang end ng laro eh. Oo. Diba? Yun nga, Antipolo kaninang first game. Ang daming third quarter teams dito sa Sinag Liga Asia. Well, itong Pampanga Delta, yun din siguro yung mentality kasi ang dami nilang games na nagpo-pull away sila ng third quarter, the first 5 minutes, di ba? Pero, yun nga, ito, medyo flat sila medyo dito. Pero itong Kiambao, iba talaga, di ba?
GM Kiambao. Playing a much bigger role sa offense dahil nandyan yung 6 na players. Parang sila ni Delfino, naging passer na lang, di ba? Talagang point guard na lang. Pero ngayon, kailangan kailangan talaga sila. And syempre, dagdag na rin natin, kailangan talaga pumutok ng Angeles at Miklat, di ba? Oo. Well, Ito, tingnan natin kung ano yung magiging ng LBG. Oo. Nabi. Ayun, Nabi. Wala pa rin. Grabe. Kita mo yung rebound na yung steal. Ayun na! Kala ko dadakdak na Enzo eh. Pero tinan mo, may fan club ito si Dural dito. Kaya nga. Kaya siguro ginaganaan. Oo. Ay, dadakdak na eh. Kala ko naman talaga yung dadakdak na. Pero sure to na lang daw. Pero ito balik sa 10 kalamangan nila. What a block! Grabe! Nakakailang block na yun. Oo pa. Parang tatlo, dalawa na niya. Sa first half, kanina meron din siyang ganun eh. Oo. Kiambao. May shooting pa sa labas. Enzo! Grabe! Ay, buga rin, no? Grabe! Enrico. To Angeles. What a find! Ito may shooting to Enzo eh. Oo. Grabe. Nakikita ko to sa letteran talaga eh. May shooting din talaga itong batang to eh. Pride of San Simon, Pampanga. Steven Angeles. Lighting up the three-point land. Masyadong gigil si Ting. Oo. Babawian niya dapat si Eskil kanina sa gandang depensa eh. Oo. Pero nautakan siya nung Eskil ready dun sa bangga. Ito. Shooter, no? Ating shot of the quarter. Ating sa atin ang Finn Cotton, the official sneaker partner na Sinag Liga Asia. And Coach Richard Peñaranda, di na natiis. Tinangkaran na yung lineup niya. Pasok ulit si Gamuwak at itong si Randolph Benensig. Kailangan nilang sabayan yung tangkad nitong Pampanga. Oo, pero the geniusness of Governor Dennis Delta Pineda, di ba na? Oo. Isipin mo, makadevelop ka ng mga ganyang players, di ba? Sobra. Gov Delta, pinaupo muna si Sunny Estil and well-deserved rest para Oo sa naman. kanya. Baga, kota ka na eh. Sige, pahinga ka muna. Mamaya ka na ulit. Oo. Turnover, umapak si Bugarin dun sa sideline. Dahil punta siya dun sa trapping zone. And para dito sa LDG, 13 points, manageable pa 3. 6 na lang kanina eh. Naibaba na nila sa 6, so kaya pa nila. Yes, and kaya-kaya dahil nga ito na yung Nambi, di ba? Ito na yung additional weapon nila. Ito na. Miko, naharangan naman. Pero kanya pa rin. Randolph to J. De Manuel. JR. Uy, Benensig, Pang-volleyball yun, Oo. Mapa-smell na lang siya eh. Oo. Kahit siguro siya, hindi niya intention na tapikin pataas yun. Oo. Parang, okay, sige, 2 points. Steal na naman. De Manuel lobs it. Sobrang alay pasa. Giam has Steven on his left. Giam takes it on his own. And ito na, nagwawala ng mga Kapapalitan na. Oo. And ito yung di-afford ng LDG no Alip kasi lamang ang Pampanga ng double figures. Oo. Last shot para sa LDG. Ang ganda ng last shot nila kanina second quarter. Tingnan natin if ganun ulit. De Manuel. 5 seconds. Pupunta lang sila kay Argota. Masyadong malakas. And dyan magtatapos ang ating third quarter. And yun nga, sabi nga ni Allen, di ba? First 5 minutes, pagmamayari ng LDG, nababa nila to as much as 6 points yung kalamangan dito. Pero, nagpakita yung Pampanga Delta kung gaano sila kalalim as we see those highlights. Di ba? Grabe yung effort nitong Pampanga Delta. Kumbaga, walang bumibitaw eh. Walang nagpapasindak sa isa't isa eh. Sinong ipasok, no? Oo. Grabe. And Miko Nambi also helped itong LDG to cut the lead down. But GM Kiambao, Steven Angeles, Sunny Estil owned this third quarter, especially the last 5 minutes. That's why lamang ulit sila dito. 13 points entered the fourth and final period, 68-55.
Will Pampanga Delta seal the deal and book their ticket to the semifinals? Or does LDG have a comeback to force a rubber match? Malalaman natin yan sa pagbabalik natin dito sa Sinag Liga Asia. Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. This 2023 Sinag Liga Asia is brought to you by Sun Sports, our official basketball partner dito. And of course, Finn Cotton, our official sneaker partner. Finn Cotton moves with you. We are entering the Last quarter na. Oo, Enzo. ito na. Tingnan natin kung sino talaga. At nagpapa-shoutout kay John Rowie Sacote daw. And sa napaka-poging kapitan ng Kamigi na si Rod Phil Sacote. Kilala mo ba yan? Rowie Sacote? Kilala mo ba yan? Parang, wala naman yun. May iiyak yun. Best friend kayo eh. Iiyak yun. Hindi, pero joke lang. Best mo yun eh. Ito, Binintig. Jumper. Wala, grabe naman. Grabe yung Jeffrey ha. Lilipad ba? Guarino. Easy basket lang. Alam mo, Alex, kung wala yung Sunny Estil, di ba? Oo. Pwedeng best player ng Guarino eh. Pwede rin. Di ba? Effective eh. Pero ito, Jeffrey. Grabe naman yung pasahan na yun. Talagang yung chemistry talaga nandun pa din kahit nawala yung mga key player nila yung iba, no? Oo. Kaya naniniwala ako na may team B talaga, team B, team C ito eh. Parang ganun na nga talaga, Enzo. Hindi nahihiya eh. Oo, grabe oh. Hindi naman yung depensa, di ba? Pero finally. Gamuha, tama yun. Finally, kasi kanina pa niya sinusubukan. Medyo lumulobo ng alamangan ng Pampanga. Ito, Guarino. Nagbababa pa ng bola. Di ba? Ganyang katangkad. Mabilis, may shooting. Unselfish pa, di ba? Grabe. Dural. Wala pa rin. Kailangan na ng consistency. Para pareho sila, actually pareho sila ni Kevin, di ba? Yung shooting outside, sa outside shooting, consistent kailangan, di ba? Pero ito, gabuwak. Ayun! Ayan na! Oo, medyo nabubuhay ulit itong LDG. Sana all. Sana all. Guarino. Ayan na. Ball pressure by Argota. Siya doon na sobrahan sa aggressiveness. Okay si Argota. Yun na yung parang bata. Hindi naman bata pa. Youth. Advantage na magiging bata pa. Totoo. 8 minutes and 2 seconds remaining here. Pampanga Delta still up by 11. Guarino. Good baseline attack. Guarino. Grabe naman yun. Hindi talaga siya nahihiya, Enzo. Totoo. Parang, ano rin sabihin niyo? Roque Policarpio dyan, di ba? Parang, no, may Guarino. Oo. Kung may steal, sige, ako, linabas niyo sa steal ako naman. Parang ganun yung gusto niyang sabihin eh. Totoo. Di ba? Yun ang sinasabi mo eh. Hindi siya nahihiya eh. Ang tapang ng bata eh. May future ng batang to, Enzo. May future ah. May future. Oo. Lahat naman ata, di ba? Ba't nga nibigay natin kay Sarah Thirdsman for her 4th quarter report. Sarah, what do you have for us? Yes, Enzo and Alan from LTG San Pedro, Assistant Coach Mario, nahigpit ang paang defense at ma-execute ng tama ang kanilang play para makahabol sila sa kalamangan ng kalaban. Stay focused and give their best in tonight's game, sabi ni Coach Mario. Back to you, Enzo and Alan. Thank you so much, Sarah. Ganyan pagkasabi niya. Pero, alam mo na yung kita, oh. Katabi mo si Maris, katabi niya si Lordy. Ano ba yan? yung FD dun sa courtside, medyo paano nangingiti, ah. Nakangiti, no? Mukhang dadaan ulit ng Bisaya sa atin.
Tambay No, binalik na si Estil, oh. Oo. Dahil nga nakakaunti-unti na bigla tong LDG San Pedro ulit. Kinailangan na si Cash Money. Oh! Good passing, pero ayun. Grabe, oh. Kiambao. Di lang pala si Estil ang ganon. Ako din, sabi niya. Oo, nasali daw si Kiambao. Cabrido. Tahimik si Herald Cabrido ngayon, di ba? Yun yung nawawala for LDG. As Gamuwak. Again! Tatlo na! Grabe! Tatlong sunod-sunod. Oo. After puro short, Oo. parang okay na yung legs niya, Parang no? nagising siya simula nung tamaan yung ano niya, Enzo, no? Alala mo pa yun? Alala mo pa yun, ha? Pero baka nga, Baka talaga. Pampagising. Oo. Delfino backdoor. Good pass! Ganda naman ang pasahan na yun ni si Delfino and also kay Sonny Estil. Tic-tac-toe. Final 6 minutes of this ball game are Pampanga Delta on their way to the finals, or eto bang LDG magkaka-comeback? Tingnan natin. Argota. Wala. Grabe. Ayun, still. Agaw. Ayun na. Ayun na naman. Siya na naman. So ito LDG starting to heat up. Slowly dahil dito kay Gamuwak. Oo. Ito may agaw na naman. Ayun, naagaw din. Cabrido, ball was left. Right there, 3-on-1. Ito na. Ayun! Oy, buti ka na. Halaod. Halok. Grabe. Ito na, all the way na si Gamuwak. Easy 2 points na. Oo. Okay. Pag lumilihap talaga siya na parang dadakdak siya. Oo. Kala ko nga, Ay, sasalpak funny. na ni Estil. Oo. And kaya niya. Oo. I've seen it with my own 2 eyes dito kay Sonny to finish those alley-oops. Sayang lang Grabe doon. naman mga athletic, mga batang to. Nakakagulat. Nakakaingit. Halos kaedad ko lang sila. Nakakaingit. grabe, oh! Jeffrey ulit. Grabe tong pampa. Oh, isa na naman. Sonny. Oy! And there's a Ayun. foul. Medyo may hawi ata si Argota dun. Oo. Grabe yung effort. Ilan yun? 4-5 offensive rebound? Kaya talaga sobrang dominante talaga na itong liga na to. Kasi sa rebounds, ang grabe. Yun yung nga, may tulak nga. Si Argota. Pero medyo inactingan pa ni Onte. Konting act. Konti lang. Konti lang. Konti lang. Lumubo na ng 20. Oo. 10 lang. Ito. 10 pala, 10. Medyo naano ata ako. Naduling ka. Naduling na ako. Na-distract ka nung may tumabi sa'yo. Na-distract ka ata. Cabrido. Ayaw wala pa din rin. talaga. Buti na lang. Bensing, ha? Nandun na si Bensing. Tinatapatan yung energy ng Estil. Oo. Hindi lang pala sa katawan at sa height, pati pa Grabe, ng energy. ayaw patinag ng LDG. Oo, titignan mo yung depensa ni J.D. Manuel dito. Oo. And ito si Coach Pedic Di Matulak, not happy. Hindi na siya natutuwa sa nilalaro ng mga ano nila. Totoo eh. Kaya napatawag ng timeout. Dito naman sa LDG side, all smiles dahil nga nakat nila ang kalamangan to 8 points, 78-70. Sobrang bilis ba? Iyan ang bilis ng FiberX. Iyan ang internet. Ako si Romel David, para sa Sinag Lakas 40. Igabang ka? This 2023 Sinag Liga Asia is presented to you by Blue Sky, Roller Blue Sky Corporation. For quality billboards and tarpaulins, contact nyo po sila. And of course, WCube Solutions. Enzo, matanong ko lang. Kamusta naman ang love life mo? Masaya. Kasi solid ng Kaito Cement. Kasi solid ng Kaito Cement yan. Solid na solid. So, Masaya, nanonood. Mabuti naman, mabuti naman. Shoutout ko ba? Nanonood siya eh. Bakit? Why not? Diba? Andito na tayo eh. Sige.
BC Allen nagsabi, shoutout to Erisa Jane Mendoza. Hi, B. Happy Ayun. watching. Galing silang dito, Pampanga. May work sila kanina dyan. Ba't parang medyo naiiyak ka? Hindi kasi ayaw niya. Nagagalit siya pag sinashoutout Oh. kasi ngayon na narinig niya na ikaw nag-request. BC Allen yun hindi ako. Taguarino. Dural. Alo, titira eh. Delfino. Jumper. Oh! Woo! Ako nga, Enzo eh. Muntik na ako mapatulog sa labas ng bahay. Bakit? Kwento ko na lang sa'yo mamaya. Sige, sige. Nako Actually kasi may gathering ngayon ng mga former teammate ko sa Letran. So, napasaya, napasarap. Siyempre, alam mo naman tayo, di ba? Kung may sinusunod tayong oras, once na lumagpas ka sa oras, lagot ka na. wala na. Muntik-muntikat lang naman ako mapatulog lang talaga sa labas. Kaya po sa mga ano dyan. Kaya yung mga ano dyan. Oo. Pero sa mga ano po dyan, may relationship dyan na lalaki, advice na po namin, sunod po tayo. Tama. Sunod po tayo. Sunod po tayo sa mga commander natin. Oo, sa commander. Rowie, di ka makaka-relate ha. Pasensya na. Pasensya na. Still. Yan siguro yung next phase niya, no? Well, may shooting siya, Oo. kaya niyang mag-dribble, pero yung consistent na jump shot siguro, Tama. di ba? Yun Oo, yung yun na pinakailangan niya. Kasi, pag siguro mapak siya ng NCAA UAAP level, no? Hindi naman siya makakalaro ng 4 eh. Oo, Mga hindi 2-3 ang laro niya, di ba? Kaya kailangan niya talagang gamayin yung larong tres na may shooting. Kasi malaking bagay talaga. Saka yung height niya talaga pang tres eh. Oo. Kahit na ba kayo? I think magkasing height kami o mas malaki pa ata siya sa akin. Ganun ba? Oo. Ito, Ayan na. Tony. Ayan. Kala ko naman may humahabol na ng Tim-Timan eh. Oo. Sunny, wala ka pang dunk na sinagliga sa. Pantaan mo naman kami. Kaya nga eh. Sunny. Pero still 2 points pa rin yun. Dagdagan lang niya yung point total niya dito. And bigger cushion. Uy! Walang pumulot. Alan spins. The kick to Tim-Timan. 10 seconds. Tim-Timan medyo lumamig na. Oo. Di pa siya nakakaisor ngayong fourth quarter. Ayun nga. Bininsig na naman, no? Talagang tinatapatan niya yung Sunny Steel eh. Tama. Tsaka yung Dural eh. Oo. No? Fearless eh. Actually, pag tinignan mo yung bininsig kumpara sa katawan ng Dural, mas malaki pa katawan ng Dural at parang silang payat. Tsaka napansin dito kay Tony Steel di ba nakaano siya? Inner shirt siya? Oo. Ngayon wala kasi siguro dahil sa tattoo niya. Dahil din siguro sa tattoo niya. Kaya sobrang lakas niya ngayon, no? May power pala. May power. Medyo may pagpa-flex ng no? Bagong tattoo. Siyempre ano yan eh. Parang ang tattoo is art daw, diba? Ikaw ba papatato ka ba? Actually, meron. I know. Pero tago lang. Parang ganyan ako kay-skip na... Oo, ganun din. Napapaganyan ka rin? Meron ako dito sa... Sa dibdib, meron dito sa braso yung pag jersey ka kita. Hindi ko pa alam. Ako kasi takot ako sa Karayo. Oh? Turok ka, takot ako. Actually, yung teammate ko si Sanggalang. Oh? Matapang yun pero hindi siya pero di ba? May ganun talaga, may takot talaga sa mga Karayon. Kasi, di ba? Karayon, di ba? Sinulid pala sinabi ko. Takot sinulid. Enzo, medyo nagulat ako. Sabi ko, sinulid Pero, ito, Alan Sunny is still at 21 points, 18 rebounds. Grabe. Ang record na rebounds for most rebounds sa Sinagliga Asa, 22 rebounds. Lapit Justin na. Pilayo. Mababa pa. Pwede, Diba? diba? Oo. At ito, may 14-point lead dito ang Pampanga Delta, 84-70. 2 minutes and 35 na titira sa ating laro. Project Clothing Shop, premium fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Ako si Ronald Tubid, Sinaglas 40. Laban ka?
This 2023 Sinag Liga Asha is brought to you by Excelbon, our official tile adhesive partner. And of course, Converge Fiber X. Doble na, dinoble pa, experience better with Converge. Parang may nag-extra work dun ah. And of course, J Project Clothing Shop, our official outfitter, makers of quality uniform. Boss Jun, shoutout po sa iyo dyan, ingat. And also sa mga trabahante sa J Project, salamat po sa pagsuporta nyo. Dyan sa Tagum, Davao. Maraming salamat po sa inyo. Ano po pag papatahi po ako custom jersey, Allen Mina. Ay hindi, binigyan na pala niya ako. Rowie, binigyan na ako ni Allen. Naiinggit. Pero, yeah, speaking of itong PBA journey mo, di ba? From yung beginnings mo, nakikita mo ba yung parang mga players na ganito na pag umapak yung parang yung experience mo na hopefully, syempre 12 lang naman ang team ngayon sa PBA, di ba? So, yung sa dami, fast track 128 sila, di ba? Dami, di ba? Pagdating ba ng panahon, nakikita mo ba na mas marami na rin team sa PBA para mas maraming opportunity for mga ganitong players, ang daming mahuhusay yung kaya yan. Di ba? I think, marami talaga na pwede na lang makapasok sa pro. Kasi yun naman talaga yung gusto namang bawat player naman lalaro na makarating sa pro, sa ibang, sa next level, di ba? Totoo. Pero ito ito yung advice, ito yung sabi sa akin ng mga veteranong PBA player na sa isang team sa collegiate kasi, sa isang school, ito hindi lahat talaga makakatungtong sa PBA. Yun talaga yung sinasabi. Totoo naman. Kaya, dapat kung sino man yung nasa lineup, talagang ibuhos nila, pakita nila. Alagaan nila yung spot na yun kasi maraming gustong pumalit sa pwesto nila. Tama. Di ba? Totoo. Kaya talagang hindi mo rin masasabi talaga yung career mo unless magre-relax ka talaga. Di ba? Papabayaan mo. Tama. And yun nga, di ba? Kita mo nga itong Pampanga Delta, di ba? Ang daming umalis, pero kita mo yung mga players, push pa rin sila kahit sabihin natin assured spot na sila, may bagong rotation, di ba? Laban pa rin pero yun talaga yung attitude na winner, Enzo. Totoo, tama. Di ba? Gaya niya ng ating assist of the quarter. Din sa atin ang J Project Clothing Shop. That's Harold Cambrido's first 2 points of the ball game, Ngayon pa lang. Hindi siya umano ngayon. Hindi siya kumamana, Pero got the lead down to 15, 87-72, a minute and 6 seconds natitira sa ating laro. Sobrang bilis ba? Iyan ang bilis ng FiberX. Iyan ang internet. Back here inside the Brenzy Giao Convention Center, Sinag Lakas 40. We will have 2 divisions there, Open Division and the Executives Division. If you're interested, please contact those 2 numbers on your screen and also email us at sinagasasports@gmail.com. Ang dami na pong mga... Tama. Oo, diba? And speaking of, yan yung tatlo. Oo, yung tatlo. Representing the Letran. Siyempre ang Sinag Lakas 40. Malapit na yan, mga kasinag. Mga kasinag, kaya suportahan nyo ang Liga 40. Exciting, no? Oo. Bagong fortune na rin sa mga bagong player, di ba? Totoo. And siyempre yung mga old player din na mga hindi na bihira na natin makita ngayon. Oo. Hindi ba na. chance naman, di ba? Totoo. Ayan. Timtiman. Wala na. Malamig na si Timtiman. Kung pumasok yun, may pag-asa pa sa makahabol That would have been huge as Nick Dow, first time on the floor. And ito, 3-pointer is a miss. Actually, puro new face na ata ito. Si Bahena, Dural, itong si Parizo. Si Miklat na lang tsaka si Nick Dow yung remaining na 4 Si Bahena, Dural, tsaka si Parizo. Si Zaro, yung tatlong bago nila dito, di ba? Pero grabe, what a ball game pa rin sa Pampanga Delta. Pinakita lang nila Allen na talagang ganung kalalim talaga ang lineup nila. Tama. Diba? And 39.8 seconds, 15-point lead.
Hindi ko namang sinasabing imposible, pero may chance, pero Oo, mahirap. Mahirap. Oo, parang dadaan ka sa butas ng karayo. Oo. Talaga. Kung pwede, kung apelyido mo, Tracy McGrady, no? Oo. May Reggie Miller. Oo, diba? yun. Mga ganun. Itong Pampanga Delta now just fielding all the new players nila dito. And I think kailangan natin bigyan ng spotlight yung Jeremy Guarino, no? Grabe, what a debut for him. 18 points. 18 points in his first game, di ba? Ibang klase. Parang ano na eh. Parang alam mo talagang part na siya ng team, no? Oo. Hindi talaga siya nahihiya eh. Kaya hindi tayo nagtataka kung totoo nga may Team BC diba? or D dahil dami ng player dito sa Pampanga. Di ba? And Diba? Ilang team yung in-entry nila dito sa Sinag, diba? Tatlo. Oh. Grabe rin talaga yung produce ng Pampanga. And hopefully, di ba, mga kagaya ng Laguna, mga iba't ibang mga probinsya, di ba? Sumunod din dahil nga sa dami ng mga players, dami ng mga batang nangangarap, di ba? Yung mga cup-based teams nga, passion, yung hustle, di ba? Itong LDGA, sumasali para magkaroon ng experience yung mga bata. Ayun na, Dural. Miklat, miss time lang yung talon niya. Eto, Cabrido. Gota. Tumama kay Dural. Nakita niya, laki, no? Siguro kaya hahabulin talaga eh. Nagdalawang isip siya kung titira niyo, hindi. Parang siguro nakita yung Kapampangan. Kapampangan, Japet Aguilar. Kalaban mga pala yun. Ito, they're just gonna hold on to the basketball right here. Hindi man hihirit pa ng isa. And na. Bininsig shot. Magre-relax na ang Kapampangan. They're the second team. So, number 1 and number 2 teams secured. Nasa semi-final round na. Samantala nga 3 and 4 hindi pa secured dahil nga may do or die pa. Grabe. Pero Pampanga Delta, they have answered the question. Tama. Diba? Kung Piniroof nila. Ganun sila kalalim. How is life without those 6 players? And parang binibigay na rin nila sa 6 na players na huwag kayong mag-alala. Kami na bahala. Parang ganun, di ba? Na kami na bahala dito. Turn naman namin. Mabigyan ng spotlight. Mag-focus na kayo dyan. Kami naman bahala. Kami na dito. Grabe. Dominant victory para sa kanila. A wire-to-wire victory. Hindi nila pinalamang ang LDG dito sa laro natin, di ba? 87-72. What a victory for the number 1 team, Pampanga Delta. Still unscathed, still undefeated. And para pa mas nakakatakot sila dahil yung Guarino, di ba, yung Tural. And paano pa pag yung mga iba, yung Pizarro. Paano pag nag-click pa sila, no? So, nakakatakot. Parang mas may, parang may mystery factor kasi dati, kilala mo na eh. Diba? Nag-improve na lang yung iba. Ito, we're awarding itong LDG San Pedro Laguna for yung basketball. And syempre, thank you so much sa LDG San Pedro. Coach Richard Berniaranda, Coach Mario Dichoso, Coach Raf Pantaleon, and Coach Charles Grincia. And also to the players, Intiman, Argota, Beninsig, Niltex Galario, Harold Cabrido, Turla, J.D. Manuel, Karunungan, JP Bao, Gamuwak, Rusya, Jetro Ting, Miko Nambi, and Ian Asistin. Salamat sa pagsali dito sa Sinag Liga Asia. And sinasabi nga natin, Alan, di ba? Kung hindi pa sila kilala bago sumali dito, ngayon kilala na sino si Notnot Timtiman, sino si Cabrido, sino si Gamuwak, sino si Miko Nambi. Nabigyan natin sobrang sila. big thing ni Dara sa mga gantong liga kasi masho-showcase mo yung talent mo eh. Yes, oo. Diba? Congratulations ulit dito sa LDG San Pedro. Thank you so much. Thank you so much po. Pero ito, this moment belongs dito sa Pampanga Delta. Wala pa rin bahid ang kanilang record. Wala pang talo, unscathed, undefeated pa rin. Tingin mo, Enzo, nitong, masisweep kaya nila tong na to? Well, sa ngayon kailangan kasi one game na lang sa semis tsaka sa finals eh. If champion, di ba? Kailangan. Pero, di ba kung magawa nila yun, impressive yun, lalo na sa, yun nga, yung question mark na paano na pag umalis yung mga players dahil pinull out ng mga mother teams, pinapakita lang nila, di ba? Na-sweep nila tong liga na to.
Talagang pinrove lang nila na kaya namin kahit wala yung mga key players namin. Totoo. Kaya nga, grabe. What a victory para dito sa Pampanga Delta. And the Champions League dahil dito na sa semifinals na sila. Nangungulit pa si Steven Angeles sa'yo. Pero yun nga, what a performance. Nag-step up last, CJ Delfino 15-5 and 7 din. Pero ngayon kasama na ni Sarah Turgeman ang ating Sinag Best Player of the Game, none other than Sunny Cash Money Estil. Sarah, go ahead. And we're here with our Sinag Best Player of the Game powered by J Project. From Pampanga Delta, Sunny Estil, 21 points, 18 rebounds, 8 out of 17 field goals, double-double performance talaga. Grabe, Sunny. Despite na may mga nawala sa inyong players, at saka meron din nadagdag na players, natimpla nyo pa din na maayos yung game nyo. Ano yung nag-push sa'yo para may panalo yung game ngayong araw na to? Siyempre, siguro si God at saka yung family ko. Siguro, kailangan ko magtrabahuan to kasi para sa future ko sa perpetual, yung darating na college level ko na paglalaro. Sunny, ano yung mga naging adjustment nyo, certain adjustments in tonight's game? Siguro adjustment namin, nakinig lang kami sa sinasabi ni Gob, saka kay coach, saka ginawa lang namin yung tama, yun lang. Sunny, alam ko marami kang gustong batiin at pasalamatan lalo na ang mga sumusuporta sa'yo. Unang-una, nagpapasalamat ako kay Boss Gob Dennis Delta Pineda, tsaka sa mga coach, tsaka sa mga ka-teammate ko, tsaka sa unang-una sa asawa ko at tsaka sa anak ko sa Taytay Rizal, tsaka sa family ko sa Agusan del Sur, tsaka sa mga tropa ko dyan sa Taytay. Sa shoutout kay Tita Che, kay Boss Martin at saka kay Jimmy Lihi na ikakasal na ngayong 29. Shoutout sa inyo. Maraming salamat, Sunny Estil from Pampanga Delta. Back to you, Alan and Enzo. Thank you so much, Sarah Turgeman. That was Sunny Cash Money Estil with another monstrous double-double. Grabe. Allen, your final thoughts dito sa ating final game from Pampanga Delta? Para sa akin lang talagang pinrove lang talaga na deserve nila yung spot na #1. Totoo. Sobrang dinominante nila yung game na to sa rebounds, di ba? Kaya wala akong masabi. Like, talagang pinrove lang talaga nila na wala yung mga key players nila. Maraming nag-step up sa mga boys sa Delta. Totoo. So yun talaga yung naging good nila. And yun na nga, nasil na nila yung semifinal spot nila together with the #2 seed, NBS Slashers. Pero, mga kasinag, meron tayong mga couple more games dito dahil nga ito na nga ang playoff picture natin. Ang updates within the 3 and 4 seeds natin. Dahil nga natalo ng Daslav X EOZ 1-0 ang twice to beat na Luwid 1 Kapampangan. And of course, ang Hustle Rising Suns tinalo ang twice to beat advantage ng Parañaque Pelicans. Yan po, magkakaroon tayo ng dalawang do or die. Grabe. Tingnan natin talagang sino nang deserve na spot para sa semis, no? Tama. At sa mga kasinag natin, tutok lang po kayo sa mga social media accounts namin kung kailan po ba yung mga laro na yan, ang dalawang do or die games yan at saang venue po kami pupunta for those games. But that ends this game and also the first 2 games of the quarterfinals round. What a ball game, no, Allen. Pero may do or die pa tayo. Oo, meron pa. Very Kaya exciting, no? More exciting pa. Oo. And kaya nga mga kasinag, dyan na po magtatapos ang ating laro. For Allen Mina, Sarah Turgeman, Maris Victorio, this is Enzo Galarosa, and on behalf of Direk Nomar Santiago, Direk Jmar Bainos, Direk Don Mike Danan, Direk Biri, Ray De Leon, and the rest of the hard-working men and women na nagtrabaho dito from the Brenzy Giao Convention Center. This has been your 2023 Sinag Liga Asia Born 2001 Sinag Cup, and we are saying goodbye and good night.